sa atin po mga kaibigan, mga kababayan, sa lahat po ng mga nanonood ng ating mga videos at yung pong napakahilig sabi lang, sa bilang sa pagtatanim, eh, narito po ako muli na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw sa ating lahat. At dito po sa ating garden, dito po sa Italia, kung saan, yun po yung ating pinaglilibangan o pinagkakaabalahan kapag tayo ay walang pasok. Eh, ngayon pong araw na ito, tayo po ay pupunta sa isang lugar kung saan tayo po ay kukuha ng kawayan na yun po talagang kailangan-kailangan natin dito sa ating taniman. Alam naman natin na ang kawayan ay napakagaling yan sa anumang mga gamit sa mga taniman. At yung pong ating mga dating nakuha na ay kung sabihin natin parang yun ay kulang pa. Kaya dadagdagan natin habang tayo may panahon pa maganda po ang panahon sa ngayon bagamat laging umuulan eh samantalahin natin yung magandang pagkakataon pero bago yan ipakikita ko sa inyo yung ating mga dadalahin na kailangan sa pagkuha natin nitong mga kawayan ito po yung ating isa sa mga kailangan kailangan po tayo nakabuta ron dahil unang una ay napakaputik ngayon at syempre eh, ang lugar ay masukal, mas kailangan natin ang proteksyon. Ito po yung ating isang ginagamit doon. Ito pong lagari. Dahil yung pong ating kaibigan na pinagkatiwalaan kung saan doon tayo kukuha ng kawayan, ay eh, sinasabi na kung maaari, ang ating gagamitin ay lagari. Dahil nga naman, ang pagputol kapag lagari, yan po'y pantay na pantay hindi kagaya ng mga gulok o itak na medyo delikado yon kapag nayapakan kaya mas maganda nga po naman kapag kalagari ang ating gagamitin at ang isang napakahalaga nating gamit eto po siguro na may kilala natin ito palibasa po tayo ay lumaki sa bukid sa probinsya dyan po sa Quezon dyan po sa Mulanay sa amin pong barangay dyan sa Kambuga ay ito po ay gamit na gamit natin nung tayo narorumpa palibasa po at uh, napakasukal ng mga lugar doon ay lagi po tayong meron, meron ito at napakasarap pong gamitin kapag ganito yung ating ginagamit kapag sanay tayo dito sa ganitong gamit dahil dito meron man eh hindi tayo satisfied sabihin natin sa mga gamit dito kaya yung ibang mga gamit dito galing po yan ng Pilipinas at syempre yung isa nating kailangan yan po ay galing din syempre sa Pilipinas ito pong ating ito yun pong hasaan karboramdom ang tawag nung iba dahil syempre kailangan lagay natin ang hasaan kapag ka medyo pumurol na yung gulok nating gagamitin kaya samahan nyo ako dito sa aking adventures na ito na pangangawayan dito po sa Italia nagamit nagamit natin sa ating taniman. At syempre, meron din tayong baon na merienda sakaling tayo magutom. At syempre, yung hindi natin syempre dapat malimutan, lagi po tayong may baon na tubig. Kung mauho tayo doon, ay walang problema dahil nga naman malayo po doon sa bahay at saka walang tao sa ating pupuntahan kaya lagi tayo nagpapasigurado sa ating pupuntahan ayan dumating na po tayo dito sa lugar kung saan yun po yung kawayanan na ating pupuntahan at tamang tama po at napakaganda ngayon ng panahon at pipili tayo talaga dito yung kawayan ng mga magulang tayo na sa loob ayan ito mapapansin nyo narito tayo sa mismong tabi ng kawayanan at tayo siguradong maraming makukuha dito makakapamili tayo dito ng magandang kawayan at sa mga nagtatanong dahil una po tayo nakapanguhan na dito ay sinasabi nung iba bakit daw tayo sa Italia eh ginagawa pa rin natin yung ating mga dating gawa sa Pilipinas Diyan po tayo lumaki at hindi po natin nalilimutan yung ating mga dating ginagawa palibasa nga at lumaki tayo dyan sa hirap napakarami po natin nating pinagdaanan ng mga pagsubok sa buhay bago po tayo nakarating dito po sa Italia kaya tayo nagpapasalamat sa Panginoon at tayo pinagkaluban na makarating dito at ganun pa man eh isang napakaing ito po una-una sa akin dahil ito pong kawayan dito ay hindi ko na ito binibili ito po ay binibigay lang sa atin ng ating kaibigan paribasa nga at salina pagkatiwalaan dito eto tayo po ay namumutol na dito itong ating kinukuhang kawayan at talagang medyo nga po medyo mainit kaya nakaputo na tayo ng isa ito naman ang ating gagamitin gagawin natalas na naman ating ito kawayan na ito ito ang ginagawa, ginagamit, ginagamit natin dito kaya napaka alwan kumuha ng kawayan dito ayan susukatin lang natin kakarkulahin yung haba ng ating gagamitin ayan okay sa atin po sa Pilipinas, ang aming kinukuhang kawayan ay talagang napakalalaki. Hindi kagaya nito na maliliit, pero napakatibay naman po nito kahit say maliliit. Dahil sa atin, yung sinasabi mga tinikan, mga taiwanak, o yung mga buhong sinasabi, yun po talaga yung malalaki at medyo mahirap kunin. Sa batalang dito ay napakaalawan, napakadali lamang pong kumuha. Palibasa, gamit natin ay lagari at itong ating halabas at pangalawa ayan napaka hirap po dito ng trabaho hindi maalwan kaya ang lahat ng trabaho yun po talagang ay pinaghihirapan sulit na sulit naman po kapag tayo ay nagtanim dito palibas at marami tayong mga kababayan na mahilig sa gulay ang sabi ko lamang dati lahat ay mahilig kumain pero kukunti ang mahilig magtanim totoo naman po iyon ang kagandahan po ngayon ay marami tayong makukuhang tuyo na kawayan. Yun po mas maganda dahil ay mas matigas. Ito. Mga matigas itong ating nakuha ngayon. Dahil po pag matigas, mas siya tatagal. Nakakailang taon ito bago bumigay, kumisan, umaabot ito ng apat hanggang limang taon. Sa hirap nga po pala dati ng ating buhay, nung tayo nasa Pilipinas, kumisan, hindi pa tayo nakakakana tatlong beses sa maghapon. Naalala ko nga po pala nung ako'y maliit pa, nag-aaral na po tayo ng elementary, eh, palibasa at napakahirap ng buhay, yun pong aming kinakain na na kanin, ang kalahati po nun ay saging, yun pong ginayat na mga saging. Kaya tapos, kumisan ay talagang walang kanin. Ang kinakain lang namin kumisan ay yung balinghoy. Alam na natin yung balinghoy, ang tawag ng iba ay yun pong kamuting kahoy, pero yan po naman ay sadyang malakas sa katawan. At salamat sa Panginoon at tayo ay kahit naman papaano ay pinagkalooban na magkaroon ng maayos na buhay sa tulong at gabay siyempre ng ating Panginoon at kaya eh, ito pong trabaho dito sa akin sabi lang ay eh, hindi ko pinagmamalaki uh, ay sisiw lamang po kumbaga kung ikukumpara sa naging trabaho natin sa Pilipinas dahil lahat po ng trabaho sa bukid lahat yan ay ating naranasan yun pong pag-aararo sa bundok talaga yan po hindi natin malilimutan. Yun pong pagbabagbag uh, sa bundok, yun pong mga talahiban, o yung mga kugunan, napakahirap po talaga niyang pinagdaanan natin yan. Pero masarap naman ang buhay kung ating iisipin sa panahon ngayon. Dahil para po bang yung kunti lang ang problema. Yun pong pagtutubigan, uh, tutubigan sanay na sanay po tayo dyan. Dahil ang gamit po namin dati ay yung sinasabing mano-mano kalabaw, araro, suyod. Samantala ngayon, ang kalimitang ginagamit ay yung mga traktor na. Mas mabilis ang trabaho. At yan pong paglulukad. Yan po ay isa sa narnas na kung napakahirap na trabaho. Dahil yung po yung pagkukupras, kumbaga sa atin sa, sa bukid, ay napakahirap ang trabaho niyan dahil mangangawit ka, magtatapas ka titikalin pa bago po po yan maging pera napakatagal po pala talaga ano po ba ang naranasan ko ako po yung nagtrabaho din bilang isang construction worker talaga pong napakir maghalo ng simento lahat na trabaho narnas natin at yun po ang napakalaking bagay kapag ka tayo ay nakaranas nung mga trabahong mahihirap yung mga trabaho dito ay parang sa atin ay napakalawan lamang yung mga hindi sanay ay para po sa kanila ay talagang napakahirap ganoon naman po siyempre kapag hindi sanay ay talagang napakahirap eh ako po talagang kung uh, makikita niyo yung ating itinanim na nyug noon tayo po ay elementary nagsimula po tayong magtanim ng nyug eh ako po ay grade 3 lamang kaya natatandaan ko yan dahil lang aming tatay lagi kaming susuguin yan oh, magtanim na kayo ng niyog kasama ko lagi ang aking kapatid ay eh, si kuya na ngayon po yung yug namin itinanim ay talaga po namang layuga na ah. anong ibig po sa binung layugan doon sa hindi mo alam yun po ay napakatataas na kumbaga ilang, ilang kawayang dugtong-dugtong na ang ginagamit para na ang maabot yung pong bunga ako po ay nagtuba din yung pong ibang hindi alam yung pong tuba napakasarap po niyan uh, yan po ay nung ako'y nagtutur dahil ako po isang guro sa atin sa Pilipinas na shout out nga pala sa ating kaibigan Mr. Obi Tilada na siya po ay isa nga yung punong guro dyan po sa kung saan tayo nag-aral ng elementary at tayo po ay nakapagturo din dyan kasama ng ating uh, butihing principal dati Mr. Uh, Manuel Pitalco na ngayon po ay nadyan sa Amerika at nung panahon pong yun ang ating butihing supervisor nadyan na rin po siya sa uh, Amerika si Dr. Francisco kumusta po kayo diyan at tayo po bagamat nandito sa Italia ay eh, yun po ating trabaho ay eh, di natin yan nalilimutan kapag ka po tayo nasa garden yun po lagi ko sinasabi sa ating po channel na stress less kapag tayo ay nasa ating garden nakakalipas yung oras na hindi natin namamalayan lalo kapag ka ang trabaho ay gusto natin ay kahit po mahirap ay baliwala lang yan at siyempre, marami tayong pangarap, hindi lamang sa ating sarili, lalong-lalo na sa ating mga mahal sa buhay. Napakalamok po dito, kaya sabi lamang ay eh, kaya tayo nakalong dito. At sa lahat siyempre mga kasama natin dyan sa hanap buhay, lalong-lalo na po nga dyan sa Kalangkang Elementary School. Medyo marami-rami na po ang ating nakukuhang kawayan dito. At siyempre, pumili tayo ng medyo matuwid at magaganda. Matamang-tama lang ang sukat nito sa ating gagawing mga tambukso. Sa ating gagawing mga balag. Kaya nakakatuwa po dito. Kahit nag-iisa dahil nga lumilipas yung oras hindi natin namamalayan kapag tayo busy sa, sa isang ginagawa ipakikita ko sa inyo yung papaano ko pinuputol yung kawayan dito na ito gamit natin itong ating lagaring ito kaya pantay ang ating pagputol eto isang ito kailangan ay sa pool nating puputulin para pantay ayan tapos gagamitin natin pantalas ito namang ating halabas na ito ayan medyo marami ng ating nakuha ngayon Magahakot naman tayo kung saan malapit kapag kakinuha ng ating sasakyan ayan habang ating ihahanay ito para sa pagdadala dun sa itaas dahil yung iba ay ulos ulos eto ang puno ay sa puno ang dulo ay sa dulo okay okay na ito. nako kailangan po tayo talaga makalis na dito dahil parang sumasama na naman ng panahon baka tayo abuti na naman ng ulan dito kaya kailangan tayo ay maghanda na para tayo ay makauwi na sa ating bahay at yun nga ang ating kinunan dito ng kawayan ay meron po palang konting siyang garden ay ipakikita ko po sa inyo yung kanyang ilang mga tanim ito po yung ilan sa kanyang mga tanim dito sa kanyang garden may mga kamatis at meron ding etong ampalaya yan po yung kanyang munting garden at sabi lamang ay sagana sila sa mga kawayan dahil narito nga lamang ang mga gamit na pwedeng kunin kaya napakasarap po dito na magtanim. Kung kayo lang ay din lang ay may hilig magtanim. Dahil marami naman po alam natin na hindi sila talaga mahilig magtanim. E isa po tayo sa napakahilig talaga pagdating sa pagtatanim. Ito na po na natin yung ating ilang kawayan na kinuha na ating kukunin pag tayo ay may pagkakataon yun pong ating uh, sasakyan na sabi lang ay mapapakiusapan na kunin dahil hindi naman po ito kalayuan sa ating garden kaya nawapo ay nagustuhan nyo itong aking video sa aking pangangawayan dito po sa Italia at maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagsusubscribe sa mga nagsubscribe at sa mga hindi pa nawapo ay pakisubscribe sa ating channel Marami pong salamat and God bless us all.